Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y nagpupuri, dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailanman sa'yo ay hindi nabibitaw. Buhay kong ito ang siyang tanglaw. Sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Sa bawat sandali sa iyo ako'y nagpupuri, dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon, at kailanman sa'yo ay hindi nabibitaw. Ang buhay kong ito ang siyang Liaño, Mr. and Mrs. Jose and Gina Gonzalez, Miss Juliet Liaño, Mr. and Mrs. Matilde Cruz, Mrs. Fermina Liaño, Mr. and Mrs. Rosalinda Limos, Mr. Mario Liaño, Miss Nene and Joey Marte, Mr. and Mrs. Alfredo and Grace de la Peña, Mr. and Mrs. Patrick and Ralph at Myla del Rosario, Mr. and Mrs. Dulce Enrique Carisusa, Mr. and Mrs. Paul and Celia Tomas, Mr. and Mrs. Larry Agulto, Architect Alvin Pangilinan, Divine Cherubim Learning Academy, Mrs. Edita Sanguyo Chico, Mr. and Mrs. Esmeraldo and Joaquina Santos, Mr. and Mrs. Malu Enrique Valera, Mr. Lee and Brian Cruz, Mr. Danilo Musni Jr., Mr. Mark Allen Ginto, Mr. Junior Bailon, Mrs. Leonardo Gonzalez, Mr. and Mrs. Charlie Gonzalez, Mr. and Mrs. Shelito Gonzalez, Mr. Senen Gonzalez, Miss Maria Sasiti Ramos, Mr. and Mrs. Benito and Rosalina Santos, Mr. and Mrs. Cornelio and Elizabeth Castro, Mr. and Mrs. Robinson Santos, Tizon family, Sanguyo family, gayon din po ang pasasalamat ni Mr. Eduardo Agulto, Mr. Valentin Alayon, Miss Ami and Wally Lopez, Mr. and Mrs. Miguelita Ramirez, Miss Matilde Gonzalez, Losa family at Libutan family, Boy and Karen Santos, Mr. and Mrs. Froilan Fernando,
Miss Lorena Dantes, Mr. Roger Calbay, Mr. and Mrs. Ernie and Beth Jimenez. Pasasalamat din ni Yves Santos, Miss Rosalie Benedicto, Miss Evelyn Cunanan, Mr. Rogelio Cunanan, Orlando and Cynthia Resurrection, Miss Alma Manalo, Radley and Kathleen De La Cruz, Mrs. Tarsila, TJ, Terry Rose and Teddy Pacheco, Miss Maria Sasi Ramos, Miss Floricel Baltasar, Miss Floripes Baltasar, Miss Carmen Baltasar, Mrs. Susana Agulto, and Mr. Roberto Agulto, Miss Aurelia Villanueva, Miss Sofia Pacheco, Mrs. Chofista Cruz, Mr. and Mrs. Vicky and Noel Sandoval, Mr. and Mrs. Christopher and Carol Leaño, Mr. and Mrs. Pelayo Cruz. Pasasalamat din ng Divine Cherubim Learning Academy, Miss Lolet and Bunso Infantado, Mrs. Edita Sanguyo Chico, Mr. and Mrs. Rading and Glenda Mendoza, Mrs. Rufina Mendoza, Mrs. Baby Mendoza Cox, Mr. Lito Mendoza, Mrs. Josie Mendoza, Mr. and Mrs. Danny and Rose Ducay, Mrs. Dayan Nakagami, Mr. Masen Ducay, Miss Narjes Allen. Pasasalamat din ni Mr. and Mrs. Apolonio and Erlinda Leaño, Mr. and Mrs. Belen and Eddie Dizon, Mrs. Daisylin and Miss Syra Enriquez, Mr. and Mrs. Michael and Maribel Guillermo, Mr. and Mrs. Alfie and Lenny Pagaduan, Mr. and Mrs. Jason and Norilyn Leaño, Mr. Rafael and Miss Dane Bermudez, Mr. and Mrs. Elmer and Virginia Manyo, Mrs. Anastasia Agulto. Pasasalamat din po ng Santa Clara de Assisi Community, Mr. Marin and Manzano family, Mr. and Mrs. Eduardo Pacheco, Mr. and Mrs. Erickson Pacheco, Mr. Erwin Pacheco, Mr. Eris Pacheco, Mrs. Matilde Gonzalez, Mr. Leandro Lazaro, and Mr. and Mrs. Pablo and Lucena Leaño, Mr. Michael and Miss Caitlin Ginto, at pasasalamat din po ng Ginto family. Para sa kaarawan ni Miss Mary Ann Rose Ducay, Miss Danica Ducay, Mr. Renato Hoson at Mr. Dante Valdisno. Para sa natatanging kahilingan ni Mr. Mark Hontiveros, Miss Carmencita Hontiveros, Mr. Joseph Malyari, Mr. Manuel and Maria Teresa Buenaventura, Mr. James Go, Miss Alma Palomo and Teddy Vicencio, Mr. J. Castro. Pasasalamat din po ni Miss Francisca Agulto. Para sa natatanging intensyon ni Mr. Robert Pastrana, Mr. Senen Gonzales, Mr. Renz Nathaniel, Miss Rain Gwyneth Deniljana, and Janelle Angela Santos sa natatanging intensyon, Miss Leonora Santos para sa maagang pagaling, kahilingan din po ni Kenneth Christian and Ivy Dizon, Mr. Claudio Manalastas, Miss Rosita Pangilinan, Mr. Lee and Brian Cruz sa maluwalhating paglalakbay, Mr. and Mrs. Richard and Maria Celeste de Guzman, Miss Carmelita Marin Fajardo, Gary Van Picker, Mr. Guillermo Galarosa Manzano Jr.,
Miss Rowena Poblete Mendejas, Mr. Jonathan Lulu, Miss Lourdes Malyari Balagtas, Miss Fermina Jimenez, at ni Miss Matilde Gonzales sa maagang paggaling. Isama din po natin sa ating panalangin ang mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao na sina Ireneo, Peter Louie, Estelita, Rodolfo, Pilipina, Remedios, Ron Jandel, Aquilino, Rustico, Agapita, Ernesto, Iluminada, Cecilio, Eustaquia, Filomeno, Paulina, Mariano, Macario, Caridad, Carmelita, Adrian, Macario, Vivencio, Azucena, Alessandra, Felipe, Jacinta, Feli, at Carmelita. Ako'y nagpupuri dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman. Magsitayo po ang lahat para sa ating banal na pagdiriwang. Kaya
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga po. Viva Señor de la Pacencia! Viva! Palakpakan natin ang ating Panginoong Señor de la Pacencia. Mga kapatid, sa kapistahang ito ng Señor de la Pacencia, sa kapistahan ng Nuestro Padre Señor Nazareno, ito'y kakaiba po. It's an extraordinary for this year. Dahil na din po sa pandemyang ito. Kaya hilingin po natin sa Senyor, hilingin natin kay Apo na sana tulungan tayo na makahanap ng lunas sa pandemyang ito at matigil na itong krisis na ito sa ating bansa at sa buong mundo. Hilingin din natin ang kagalingan ng ating mga kapatid na may sakit, lalong-lalo na ang nakahimlay sa kanilang higaan. Mga kapatid nating dumaranas ng mga pagsubok sa kanilang buhay, mga kapatid natin na naghihirap dahil na rin sa epekto ng pandemya. Ialay din natin ang misang ito para sa mga kapatid nating frontliners, mga doktor, nurses, medical professionals, ganun din sa ating mga kasundaluhan, kapulisan, sa ating local government units. Ialay natin ang misang ito para sa ating barangay dito sa Pulong-Gubat, sa ating barangay council, pamumuno ng ating Kapitan Eddie Santos, sa ating pong mga naglilingkod sa simbahan, sa ating mga katandaan, sa ating pastoral pamumuno ni Brother Robert Pastrana, sampu ng lahat ng mga deboto na hindi natin kasama ngayon dito. Ipanalangin natin sila na mapuspos ng biyaya at kaligtasan ng ating Panginoon, Señor de la Pacencia. Para tayo maging marapat na humarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na aking ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Kristo, kami. kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Luwalhati kami. sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong halimbawang dapat tularan. Ang tagapagligtas naming naging di na iba sa amin. Para sa krus ang namin ay akuin. Pagidapatin mong sa mga pagdiriwang ay aming kamtin. Ang kanyang ulirang pagkamatiisin at ang pakikisalos sa pagkabuhay niyang magniningning sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Pagbasa mula sa sulat ni San Juan Apostol. Mga minamahal, ito ang ating pinananaligan sa anak ng Diyos na kung may hihingin tayo sa Kanya na naaayon sa kalooban niya, didinggin niya tayo. At kung alam natin na pinakikinggan ang lahat ng hingin natin sa Kanya, ay sapagkat nababatid nating tinatamo ang ating hinihiling sa Kanya. Kung may makakakita sa kanyang kapatid na gumagawa ng kasalanan na hindi nakamamatay, dumalangin siya at magbibigay ng buhay ang Diyos doon sa hindi nagkakasala ng nakamamatay. May kasalanan ngang makamamatay. Hindi ito ang binabanggit ko na dapat idalangin ni numan. Ang lahat ng paglabag ay kasalanan, at may kasalanan na hindi naman nakamamatay. Nababatid natin na ang isinilang ng Diyos ay hindi nagkakasala, subalit ang isinilang ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at siya ay hindi daratnan ng masama. Nalalamang nating tayo ay sa Diyos at nasa kapangyarihan ng masama ang sandaigdigan. Nababatid nating dumating ang anak ng Diyos at binigyan tayo ng kaalaman upang makilala ang tunay na Diyos. Tayo ay sumama sa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Jesucristo. Siya ang Diyos na tunay at buhay na walang hanggan. Mumunting mga anak, mag-ingat sana kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mahal ng Panginoon ang kanyang bayan. Mahal ng Panginoon ang kanyang bayan. Magsiawit kayo sa Panginoon ng isang bagong awitin. Magpuri sa Kanya sa pagtitipon ng mga tapat sa Kanya. Magsaya ang Israel sa may gawa sa Kanya. Magalak ang tagasyon sa kanilang hari. Mahal ng Panginoon ang kanyang bayan. Purihin ang pangalan ng Diyos sa mga pagsasayawan. Mag-awitan sa saliw ng mga panderita at alpa. Sapagkat mahal ng Panginoon ang kanyang bayan, ginagayakan ng mga tagumpay ang mga aba. Mahal ng Panginoon ang kanyang bayan. Magalak ang mga tapat dahil sa tagumpay. Mag-awitan sila sa kanilang pagsama. Ang mga papuri sa Diyos ay mamutawi sa kanilang labi. Ito ang karangalan ng mga tapat sa Kanya. Mahal ng Panginoon ang kanyang bayan. Magsitayo po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon. At Ang sumainyo mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Matapos mapakain ng 5,000 lalaki, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa Bethsaida, sa kabilang ibayo ng lawa, samantalang pinauwi niya ang mga tao. Pagkaalis nila, siya'y umahon sa burol upang manalangin. Sumapit ang gabi, nasa laot na noon ang bangka, samantalang si Jesus ay nag-iisa sa katihan. Nakita niyang nahihirapan sa pagsagwa ng kanyang mga alagad, sapagkat pasalungat sila sa hangin. At nang madaling araw na, sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Lalampasan niya sana sila, ngunit nakita ng mga alagad na siya'y lumalakad sa ibabaw ng tubig, kaya't napasigaw sila. Ang akala nila'y multo at kinilabutan silang lahat. Ngunit agad niyang sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot. Si Jesus ito, lakasan ninyo ang inyong loob." Sumakay siya sa bangka at tumigil ang hangin. Sila'y lubhang nagilalas sapagkat hindi nila maunawaan ang nangyayari sa tinapay, hindi pa ito abot ng kanilang isip. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Viva Señor de la Pacencia! Palakpakan natin si Apo Señor. Mga kapatid, sabi ko nga po noong mga humilya ko nung simbang gabi at nung bagong taon, napakaraming nangyari sa atin noong 2020. Napakaraming nakakagimbal na pangyayari ang nangyari sa atin, ang inabutan natin noong 2020. Una na po sa lahat ang pandemyang ito. Hanggang ngayon ay nandirito pa sa atin. Ngunit meron na tayong konting pag-asa dahil may vaccine na, may bakuna na. Nga lang, yung Pilipinas kulelat sa pagbabakuna dahil wala pa tayong vaccine dito sa atin. Anyway, so kung titingnan po natin, napakaraming pagsubok. Problema, unos, bagyo, iba't ibang pagsubok at hadlang ang dumating sa atin. Yung iba ay nakakagimbal, nakakatakot, tulad po ng pandemyang ito. Kaya naka-face mask tayo, naka-face shield tayo. Kaya hindi tayo nagdiriwang ng kapistahan ni Apo na katulad ng pagdiriwang natin noong nakaraang taon, na kung saan punong-puno na sana tayo ngayon. Sana hindi tayo na-lockdown, kundi lang dahil sa takot tayo sa pandemyang ito, takot tayo sa virus na ito, takot tayo na mahawaan natin ang mga tao o mahawa tayo sa virus na ito. Ang dami-daming nilakbay natin na pagsubok, hinarap na pagsubok sa ating buhay. Nakakatakot ang iba. Sakit, problema sa pamilya, problema sa kabuhayan, bagyo, unos. Pero sa lahat ng ito, isa lang ang sinasabi sa atin ng Senyor. Isa lang ang sinasabi sa atin ng Apo Señor de la Pacencia. At ito ang sinabi sa Ebanghelyo, "Huwag kayong matakot. Si Jesus ito. Lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot. Si Apo ito. Huwag kayong matakot. Ang Señor de la Pacencia ito. Lakasan ninyo ang inyong loob. Lakasan ninyo ang inyong pananalig. Lakasan ninyo ang inyong pananampalataya." Ito po ang pabatid sa atin ng Ebanghelyo natin ngayon. At ito ang pabatid sa atin ng pagdiriwang natin ngayon ng kapistahan ni Apo Señor de la Pacencia. Na sa lahat ng mga takot,
pangamba sa buhay natin sa lahat ng mga unos, problema, baha, bagyo, sakit, pandemya na nasa sa atin. Ano ang kanyang mensahe sa atin? Huwag kayong matakot. Manalig kayo. Tatagan ninyo ang inyong pananampalataya. Si Jesus ito. Dumating ang ating Panginoong Jesucristo sa panahon na sinusuway sila ng alon, ng hangin. Dumating ang Panginoong Jesucristo sa gitna ng kadiliman. Dumating ang Panginoong Jesucristo sa kabila, sa gitna ng takot ng kanyang mga alagad. At siya'y dumarating sa buhay natin, sinasabi sa atin, huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot. Tatagin natin ang ating pananalig at pananampalataya sa Kanya. Si Jesus ito. Let that be the greatest assurance of our lives. Let that be the greatest assurance that we get from Jesus. It is I, si Jesus ito. Nandito na si Jesus. Nandito na si Apo. Nandito na ang Senyor de la Pasensya. Huwag kayong matakot. Kaya nga po kung titingnan natin sa lahat ng namamanata, doon sa Quiapo, makikita po natin sa translasyon pa lang, milyong tao ang nandoon. Nagnais, makahawak, makahaplos, makahalik sa itim na Nazareno. Tayo dito, libu-libong tao. Kung hindi lang po pandemya, andyan si Kapitan, alam niya to. Alam ng bawat isa sa atin. Kung hindi lang po pandemya, libu-libo ang nandirito. Sa likod ng bawat debosyon, pupunta ka sa Quiapo, wala silang tsinelas, nag-iiyak, pinapahayag ang kanilang pananalig at pananampalataya. Sa kabila ng bawat debosyon ay ang matinding paghawak sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Sa kabila ng bawat pagdalaw dito kay Apo, ay ang matinding pagnanais, matinding at malalim na pananampalataya sa ating Panginoong Senyor de la Pasensya. Kaya nga po, mga kapatid, tayo'y tinatawagan ng Ebanghelyo, tayo'y tinatawagan ni Apo. Pandemya man yan, problema man yan, sakit man yan, pagsubok man yan, sa pamilya, sa negosyo, sa kabuhayan, sa pakikitungo sa bawat isa. Huwag kayong matakot. Tatagin ninyo ang inyong pananalig at pananampalataya. Ang Apo ay nandito na. Ang Senyor ay kasama natin. Si Jesus ito, si Kristo ito, kasama natin sa bawat sandali ng ating buhay. Kasama natin sa bawat pagtutuos sa lahat ng pagsubok sa ating buhay. Tatagin ninyo, huwag tayong bibitaw at siya ang ating kaligtasan. Ang pananalig, pananampalataya natin sa Senyor, ang siyang ating kaligtasan. Amen. Amen. Viva Señor de la Pasensya. Mahal na Señor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Para kay Papa Francisco, ating obispo na si Florentino, mga pari, diakono at mga relihiyos at relihiyosa, masalamin nawa ang pagpapala ng Diyos sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay at paglilingkod
Manalangin tayo sa Panginoon. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, maging tapat at malinis nawa sila sa kanilang paglilingkod sa ating bayan. Manalangin tayo sa Panginoon. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Ang mga may sakit na nabibigatan sa buhay, naway madama ang presensya ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aaruga at malasakit ng kanilang pamilya. Manalangin tayo sa Panginoon. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Para sa ating lahat na nagtitipon ngayon, maging bukas nawa tayo sa pagbabahagi ng talino, oras at pag-ibig sa kapwa bilang tanda ng ating pasasalamat sa lahat ng biyaya ng Panginoon. Manalangin tayo sa Panginoon. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Ang mga yumao, naway maranasan ang walang hanggang galak sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Mahal na Senyor de la Pasensya, kaawaan mo po kami. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito ay mapuspos kami ng inyong biyaya at pagpapala sa pamamagitan ni Jesus, ang aming Senyor de la Pasensya. Amen. Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong bugtong na anak, sumaamin nawa ang iyong pagpapaunlak na di makakamit ng tanang aming pagganap, kundi ang paghahaing minsan lamang para sa lahat, mula sa iyo'y pinakikinabangan namin at tinatanggap
sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Wala siyang kasalanan ngunit inaring salarin sa pagmamalasakit niyang kami palayain sa kamatayang kinasusunguhan namin, kaya't namatay siya upang kami buhayin. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyo, ninibot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin nito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyo ang lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Ininahinat bilang pagkain inumin, pinagsasaluan natin. Siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis ng kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong isimbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ang tanang mga banal, lalong-lalo na San Roque, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo, sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong apostol, kapayapaan, iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainiyo. At sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Magsilod po ang lahat. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na ating kaligtasan, ang kasiguraduhan ng ating buhay. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang.
Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mo akong hayaan na mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
ikan sa bunod usakan. Tinapay nga bunga sa among buhat at kabuglay. Hinaot mag-uwisa kami sama nining. Tinapay tiguma kami, Jesus among ginuntunhan. Yesu manis pidemo patris. Yesu manis pidemo spite aquae. Jibus et totus noster. Jibus et totus noster. nuestro consuelo, sea nuestro amigo y compañero. Siempre podamos responder a su llamado, siempre dispuesto a dar tu voluntad. Patris, asumos vite aquae, Jibus et totus noster, Jibus et totus noster, itinere, Magsiluhod po ang lahat.
Panalangin ng paghahandog sa mahal na Senyor de la Pasencia. Panginoon naming Hesukristo, Diyos at taong totoo, pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa patuloy na pagbibigay ng mga biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Kayo na nanatiling tahimik kahit nagdurusa at dinudusta. Panalangin ng paghahandog sa mahal na Senyor de la Pasencia. Panginoon naming Hesukristo, Diyos at taong totoo, pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa patuloy na pagbibigay ng mga biyayang kinakailangan namin sa araw-araw. Kayo na nananatiling tahimik kahit nagdurusa at dinudusta. Tulungan mo po kaming harapin ang lahat ng pagsubok sa aming buhay. Sa pag-asang lahat ng ito'y malulutas. Tulutan mo po kaming maging karapat-dapat na matawag bilang mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng isang malakas at totoong pananampalataya sa iyo at ng isang mapagkalinga at mapag-arugang pag-alaala sa aming mga kapwa, lalong-lalo na para sa mga kapuspalad. Tulungan mo po kaming mahalin ka ng higit sa lahat at ibigin ang aming kapwa tulad sa aming sarili upang matahak namin ng matuwid at tunay na landas. Sa pagdiriwang po namin ng iyong kapistahan, bayaan mo pong ialay namin sa iyo ang aming sarili, ang aming pamilya, ang aming kinabubuhay, ang lahat dito sa aming lugar. At nawa, lahat po ang aming mga gawain ay lalo pang mapagpatingkad sa inyong kadakilaan. Patuloy mo po kaming ligtas sa mga kapahamakan, karamdaman at ligalig, upang kami laging makapaglingkod sa iyo ng buo naming lakas, puso, isipan, at sa lalong ikilulahati ng iyong pangalan. Amen. Aming Jesus, Nuestra Señor de la Pasencia, kawan mo po kami. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kalimus. Hindi ng loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong kami pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, kami yung pinalingong may pag-asa sa aming sinasampaletanan, pakundangan sa pagkamatay ng iyong anak. Gawin mong kami makarating sa aming paroroonan, pakundangan sa kanyang muling pagkabuhay, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na huwag kayong matakot. Si Jesus, si Apo, Señor de la Pasencia, ang kasama natin. Salamat sa Diyos. Viva Señor de la Pasencia! Viva Señor de la Pasencia! Viva Señor de la Pasencia! Paalala raw po
Bawal daw po tayong maklo sa ating mahal na Senyor. For the word that speaks Pinagbabawal po muna na tayo ay maklo sa Kanya. and the song of gentle mercy and peace. I will sing forever of the love of the Lord. I will celebrate the wonders of your name. For the word that you speak is the song of forgiveness and the song of gentle mercy and of peace. Yes, I will sing forever of the love, oh Lord. Yes, I will sing forever of the love, oh Lord. Inaanyayahan po ang